Magta-travel ka ng papuntang Hong Kong, kikita mo tong terminal arrival hall dito. Yan. So maraming magta-travel papuntang Hong Kong. Papasok na tayo sa loob. Bibili muna tayo ng ticket to sa Hong Kong Shanghai Macau Bridge shuttle bus. Pasok tayo sa immigration doon sa loob. Pwede kang bumili ng ticket mo dito sa mga boat. Sa MPay, Octopus, gamit mo din yung Alipay. Dito na tayo bibili. Then guys, nakabili tayo ng ticket. Papasok na tayo dito sa immigration hall at hindi pwede tayong mag-video dito. Bawal. Papasok ka sa immigration. Ayun, pupunta na tayo sa Macau. Yung bus na sasakyan natin papuntang Hong Kong. Makapag-travel tayo ng 45 minutes papuntang Hong Kong. Medyo malayong lalakaran nyo dito. Then guys, dito tayo papasok kasi may option dito na bawal mag-video. Pero papakita ko lang kung dadaan tayo sa immigration ngayon dito sa Macau Chuhai Bridge. So pipila tayo at papasok na ako dito sa loob. Bawal mag-video guys. So guys, pag nakalusot na tayo sa immigration na second option natin ay sasakyan tayo ng bus papunta dito sa Hong Kong. At dadaan tayo ng lane dito. So bababa na naman tayo sa pinaka main basement ng Macau Chuhai Bridge. Papunta na tayo dito sa may bus station ng papuntang Hong Kong. Sasakyan na ako ng bus. So ito yung labas ng Macau Chuhai Bridge. So galing tayo sa taas yung immigration, bumaba tayo at palabas na tayo dito sa Macau Chuhai Bridge. Ito yung mga klase ng bus. May mga double deck dito, tinatawag. At mapapansin mo na tong collector ng mga ticket. At ibibigay mo na tong ticket sa kanila. Yan, in-scan. Tapos lalabas na tayo. Sundan lang natin yung mga tao dito na papunta sa mga bus. Pero enjoy yung travel natin ngayon. Kaya na tayo dito sa loob ng bus. At papunta na tayo sa Hong Kong.
機會做㗎，開飛機。你而家開緊520幾或者600啊咁啊。以前嗰啲和諧咧就1000。最西部啊，即係元朗嗰個，喺呢個對面就係最好啦。即係佢唔使破壞個環境，佢而家上面係陸地嚟嘅。香港。佢或者佢喺海底俾啲船通過，上面啲船啊。其實海底咧個成本低過呢啲嘢。係啊，海底係啊，海底係啊係啊。海底海底。喺海底有海底好遠咯。Hello guys, bali papasok na tayo sa immigration ng Hong Kong at nandito na tayo sa Hong Kong. Ito yung main entrance ng Hong Kong. Pero dito ako sa visitors kasi visitors ako dito sa Hong Kong. Papasok na tayo sa loob. So bago ka papasok sa immigration, kailangan magpirmahan tong document na to. At tara na, papasok na tayo sa loob. Ngayon, papakita natin tong natin dito sa loob. Punta na tayo. So nandito na ako at nakakuha na ako ng visa dito sa Hong Kong. At pas na ako dito sa Hong Kong, nakakuha na ako ng visa sa aking paglabas dito sa Hong Kong. Kailangan mo to sa mga pag-travel mo dito sa Hong Kong. At palabas na tayo sa Hong Kong. Ito yung klase ng visa na kukunin mo dito sa Hong Kong. Thank you.
Dito ng ocean. Dito. And I slowly go insane. I look for better all the time.